Good morning guys! Welcome back to my channel and today is Saturday at kakagising ko lang and plano kong gumawa ng utan guys in Bisaya. Utan, it's vegetable soup and first time ko siyang gawin at maingay kasi na dyan si Martin, day off niya kaya nagwa-watch siya ng movies. So first time kong gumawa ng utan at wala akong kumpleto na ingredients but I think it's okay. May squash ako, may eggplant, may ano pa ba meron, pinaka-importante malunggay at tapos may isda. I think yun lang, okay lang din yun, at least meron. Gagawa ako guys kasi nakabili ako ng malunggay and yeah, malunggay, that's like a special kind of vegetables here kasi hindi ko nabibili yan sa mga store lang. Binili ko siya sa Asian store dito, so I'm thinking it's so cold today, so yan yung magiging lunch ko. Yes. So, itong squash na to, iba ang kulay. Ito lang yung available sa market. But squash yan, guys. And this one is the eggplant. Kinat ko siya ng ganyan. And this one is yung binili ko the other day na malunggay. So, yun guys, magluluto tayo ngayon and as I said earlier, hindi kumpleto yung ating ingredients guys. It's because hindi lang kumpleto, hindi nakabili. And besides, okay lang din naman to kasi ako lang din naman ang kakain. Martin, he will never like this one, so ako lang kakain. So, wala naman akong sobrang high standard na dapat talaga kumpleto, ganyan-ganyan. So, I think this is, I think it's fine. Inuubo siya, pero wala yung corona. So, yun. Pakita ko sa inyo. Ready na siya. I hope I'm gonna do it right kasi first time ko siyang gawin. So, yan na yung malunggay ko. Ready na siya. Eggplant, squash. Ito na yung isda ko. And ano siya guys, binili lang siya sa supermarket at smoked na siya. So, hindi ko na siya prinay. So, yun. I'm excited. Mackerel siya actually. And ito yung gamit ko guys. And as you can see sa rice cooker, actually ito pero sira na yung rice cooker. But gusto ko siyang gamitin. It's because ang dali niyang ang dali niyang mag-heat. Kasi nipis lang. So, dyan ko, hintay muna tayo yung kumulo siya. Hello guys, nagawa ko na siya and I think talaga nagawa ko siya ng tama. Sobrang natikman ko na din, ang sarap, parang totoo talagang utan-utan dun sa Cebu, oy. Saba. Ooh, that's my result product. I've just made an utan for the first time. Hindi ko alam kung ano siya sa Tagalog guys, but then sa Bisaya it's called utan and it involves a lot of vegetables and normally you mix it with fish. So yeah, and first time ko siyang gawin and I think I've made it right kasi masarap naman siya at utan talaga yung lasa. Yon, thank you. Wait, maliit muna yung kinuha ko guys. It's just for like tasting. Taste test. Kasi naghintay pa ako sa aking rice. Pero masarap talaga siya, promise. Try muna natin. Sarap. Parang nasa nasa probinsya lang sa Pinas.